ini. Sug na po kanila yan ah. Palas po man kauli, gunas ako sang karlanan. Ay, mapanglin sa itong ube. Mapanglin sa itong ube. Nanay babaw. Pwede rin makita na to. Kalingkalan tayo, mabukbukan o kuhan mo ni mo katutay. Di ba, magbukbuk sa puno askalan, yung may makabaylog, may makakatu. Yun, wala nga. Laro po. Kung naman ang kalan kapuno dali mo. Hindi kapuno, usa, duha, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Pentas yung kapuno ang kalan dali. Dito sa timbungan 140 ang kilo. Dito ay kilawon, ikaw lambawan 160 ang kilo. Cinta. Ada ganti output labas 120 ang kilo. Dito sa timbungan 140 ang kilo. Dito ay kilawon, ikaw lambawan 160 ang kilo. Nay! Kanang, kasarap itong buwan na kita naman yung karlan? Ha? Saan yung buwan na kita naman? Oo. Ito magkaya nagdali nga bahin-bahin, saan itong buwan na? Di, kaning pagtaram na hingkalan, wak pasali. Tagya, puto. Ha? Wak pa. Oo. Kapag bagduhan na ning kita na, mabutin na uban na itong bahan, tanang ka. Ito katimaga sa itong buwan na. Isin mo rin. Tambok ba diay? Tagkuha na dahon, tag-upat. Tag-lima na. Nebot? Anak ka na na, aduhag, kuha na eh. May ang kuhan, gunahan din ang alugbati. Bitihan niya. Walang daon. Kaya po sa kudihang karlan. Kideura. Hinahinay nagbalhin na isa. Hinahinay nagbalhin. Na napadungan ni. Kalinga nga. Hindi kita bakas na nga. Atong kasada guba na ganing pagbalik-balik sa truck ko. Kang karlan din ni mabot lago ra ni. Ang karlanan. Nagbuwan ng karlan, tay? Tay? Pinakabuwan ng karlan nga mapangli na. Oo, gagi. Nga nang itong kang kuna to, di ba? Matuwid na naman yun. Para ito pa buwan. Hindi siyam. Yan, pangkada. Kalipat ko bahan yung buwan ng kita nun. Sinabuang. Balhin na. Nabukuha ng kalanda niya isa. Ang kalanda niya. Kadagong narabong palit pa na kaulit. Ilang kading hilin na harawit na bumi. Nasa kagis ni kay. Ano, kita. Ini bilis-bilis buwan doon. Ang nagkalan. Ini kang kapayas. Nasa kanyang piyasa. Ini baka ni. Ini lang, Amerikano na.
pula ka puno. So, dapat umaano. Yan. 25 ka puno, guys. Sakalan. A few moments later. Diyan malagi ni. Di ko maduti na ay minor ako uma. Kaya lagi mga ang tiri. O sa kinaraan pa na mga tubang. Bakaron taksa na ng mga tubang. Nagkatubot ko sabot-sabot na sila o gantay kasal. Ito pang tubang nito rami. Ako kaatin. Matulog-tulog akong kalendarya. Matulog ng madam ka ang ganisugot na akong duty. Kaya isa po ang hatod na siguro sa Fortis. Kasi hindi makahits me nila. Makahits me. Ito. Kita lang ta. Buntag. Kuhon. Ang buntag. Madung adlaw sa tibok kalibutan. Karon di ay adlaw Merkulis. Wa ako mo-duty kay malagi to karon magpaabot me sa pamilya ni Limbohol kay mga tubang na silang tiri. Tataguhat nga na ako dalis bahay kay lagi wala po ko'y kahoy mga ahoy ko labong to ang mahon to si babaw bisuroy mga ahoy to si babaw na gao lagi ko ang tawag agang mag-umadam karon nga ako pwede ba kulong ako na lamang kunoy mo rin titos karinderya kay kuan ka na ay di na kung siya kay nagkagubot-gubot na doy kasi mantika tibiki kagubot-gubot na tos isang kakumbo ni ito kong giinan karon nga basin kulong ako na lamang kunoy mo abang dadto asa ka ko na iabang o ako mo abang paningkamutan na og ako makaabang dadto mangita ko iabang taga tibiki kuan okay kuan kay dito sa kalibon gahapon tong amo ni masisa nga nitawag karon sa don hindi ko maduty kay maghatod po kong budoy basin di ay og makahits misakda na nila Limbo kana pa di makagasog 500 mahigit 500 maghatod kay tag 200 na magban da mamasahay pagikas dao pa dong sa patrocinio tag 40 yaya ipod 500 yung panahon na si pangitaran 500 pila lang adlaw dadto wala na lang hid ko manong taguhat narakos bay karon da na masulit sa ibabaw masaka ko kay wala ginut na po kong pangsuluray kay wala ko sunod tas kuan o katong nangutana o katong dahang nga bahit sang kuan buhok lagi wag gyapon ko kumubon labi naginang kong tiri gabi musikan ko na ho saan man musikan nga mangibaligja gibaligja na hagang o katong wa kay bawo hang gibaligja kay nagipit na lagi mong buhok hang baligja si tiri siya ay sawa sila ganahin sang buhok kung giingnan og musikan ko na ho pero saan mabalik pa bato nga gipalit na mag tuas bitek ag bayad sa buhok wala nga mataas pala gini kadtong wa ganay sang buhok na buga ato kablaka mataas pala gini di rabtag pila ka ban di naman mahilingan mataas na pero arong masayad mo masakad na nga po ko edad na po 54 karon pa ko nakapaahot nga ni kasagaran ng buhok taman sang lubot taman sang hawak ubos ang abaga mo rin yung kinualas ang buhok kina taasan karon rin ko nakapaingani saan taman haman na nagipit na wala yung kuan naatlan nga diha may ning apaliton dugay na putong buhukan hagi dugay na putong buhok hagi atang-atangan kay wala ko suway og color kasuway og ribbon mao to ipangita sa katong mamalitay saan taman nga naman sa mga sa koron kalijot tagagat nga wapay mo abot nga taga Antikira or taga balilihan na siguro ng among tiri o among Limbo walang kita naman taon sa among narakosbay kasi narakosbay di mo kumahamagyo daghang kong tabahon sa labong nisiga ag langit mga ikahoy sa ko amas budoy na may giri din ang pamahaw mga isa ko kay Jut masaka ko dabarad
Isinut-sudi na. Nga magutol to ka to. Wala na. Dagka na, patay na raman na roy. Nabay haling, dato yung halingan. Kan barat ba nilang lingaw o kanis bahay. Nagmawer ni gapon karon mga huy na pud. Kay pareha lagmi ni katang-atang lagmi din sa kuan sa. Mahay mong partner ni T-Reverse. Ang atang-atangan mga akong duty kay basin dagluag sakdanan makahits day mi. Og asa may drop balilihan or Saroy? Pila, 8? Masa kailang sakdanan? Nanisakdanan mo labis mong natad. Sunod buwan, ag sinanay bito, ag isang tambis, dyan ang gibalhin kita ang vlog ni Aisa, gibalhin ni isang tambis kay nag-uhizag maapilas wedding na magdang tambis. Mazo na magdi na malaos. Kay danas gibarugang roy dapit, ano na, guba na nas. Wedding na. Maunlad na nga mong lugar dani, di namin makitaan. Maubos na. Sundang raman. Sundang rin isang pangahoy. Kisa pa ron? Wala yung kurinti lasyano, Roy? Ngit-ngit mo lagi. Ha? Ngit-ngit mo lagi lang ba yung kuwan? To sa siyano sa abakano. Kuya gwapo ng bayang Valentina. Tingin ko ano. Maglabay ni Mikaela. Mag-harvest ko sang ubi inza. Nang ubi ni takpan kalabungan lang ang ubi. Batig butternut ni Rubilina. Lumuwak na. Di hindi rin tanda. Itas storya bahay sa kalenderya. Ang kalenderya dito lagis niya aging padung pista katipunan hapatong gagaw ga da pagka kuana ning buena siya nga din ako no karon ni aging simana pag istrito sa kasimana kato na pang among Madam Respigas nga office katong tagas Mount View sa gapon kay gipatawag mo sa talibon idalit akong padihan karon ako ng duty niingon man siya nga ikaw ay di ka mo abang tapos kalenderya. Yung tawag lagi sa Madam Karo, ningan nga, ti, ikaw nalaman. Da, nagdibog ko kung saan nila. Hindi po ko kangato karon kay tamula po itong kaabang katipunan, di po itong mga to, huwa ko. Da, di naman kung siya, kay bawa ni Zang, di man siya datumukan. Aga ko na kay bawa ko datumukita, dyan basta, nala may tinda kadalaw. Si upabayulit ang giingnan o kuan ba wapapod mo reply si Hirlin pod ang sunod simana magrelibo nagbantay yung lula saan naman na pagrelibo ag mo relibo rabas mga tiguang kay mora bay magdag konsumo sa mga tiguang o magdag diaper ni mama diyan saan mo lang napas budoy dato pa mga batas kortes kisamay mo balig sa kasimana kadin sa simay laganihan ingon nga manang iiza kuno karon sunod kuno ka doy sunod kuno ka abita sunod kuno ka ingko kanang ingko kay mo manag si ingko da problema lagi ko muduti ko da ingon nainiingon nga manghatag na lamang kuno kog magsweldo sa karabang ang nga di ra ba na ganahan og di sa ganahan og sige ra bagsaba di ra ba masabtan kay katong mag-ada-ada ra da sa madunya na madao di pud sa ganahan sana kaning sa kasimana street sa kasimana kuno libuhay kay di na kuno papakay ba magligamo sana kani problema na pud ni dako ang maglilibuhay na kay ang ako na ni maipiktuhan po kung maglilibo na hindi na ba ko kadaog di na ba ko muligo kay mama nagpaliguan na madula magdiliguan ka na lang pag
trapuhan. Kaya nagalaga pag og tiguang sa Manila sa unay nga na pong mama, pero di laman to bulol mo istorya, makasabot naman tamang mo istorya. Si mama lisod ni mo bantagan. Lisod mo bantagan tiguang nga kay di mo masabtan, da ka to nagpangaway. O di jaganahan sa taong mudo uniza mo nang ang pebaw sila mga sakop. Andilito nila Herlin Upaw. Kung saan na laman ni inig nanay og magrelibo na, pero karong si Manaha di pa ron, kay si Myla pa man ron. Sunod si Joy Kuno, sunod si Abita. Duha naman sila kabadya yun dyan sa Tos Manila. Hindi man tunahan din sa nga muli kuno karong August madul magmuli. Kay lahi naman din yung kuan ilahang porsusong ina. Ako mo ato dadto kinapabrahang problema nga di pa daog di ko kaarsa kay na bada po ko opera sang abaga ang san pag-asa nga arang gamay-gamay ra na suma pero lisod po na paliguan kay katong kamisbilita sa ano mong giluguan kuan kaming duha nagligo sig balugar si upaw bayulit diha uli na laman kay bantay imong lula o ganun di relibos itong katungod ikaw magbantay upaw kay ganahan mo tong imong lula nimo. Ganahan mo tong ikaw magbantay. Malipay jud tong tiguang mong kita ni upaw bayulit og mauli na, manang uli. Uli sa laman kay arong ikaw magrelibo daring mama og ting relibo na kay nagsugod nagrelibo karon. Nang saan gud magsugod nagrelibo og sa sunod. Tang pitsa hato matunuhan. Saan laman? Roy, palabi Roy, kahoy sa mali mo ka Roy. Pinatubdaan. Nasa dinedag sa sidra, abot tinig pangahoy na tabi kasi babawdaghan. Harap-harap. Roy, pamistahay, hapit nagpista doon, July, August, na palibirting tatay. Gandang pa nagkahoy sa birthday tatay. July to. Ha? Ihinangandam ko kahoy birthday tatay. Nag mag-birthday tatay, ano po? July, August, pista na po, triumpo na po sa amo among senior San Agustin. Pero nagka-July 27, pista sa lungsod, Santa Ana. Santa Ana magkuhan sa lungsod. Lagi dag kahoy grabe yung bag-ata nga. Ngubak na ba?